guys, nag-ML naman kita. May ka 1v1 kita din na dahil sa kabisto bicol. Bicol siya. Bicol siya. Matype kita sino. Shout out. Matype pasan nga niya. Sino? Yung mga salita ko hindi ko mahilahan. Ano nga naman talaga ba? Nakatisan na nasabi mo naman sa iyo. Pero good at saka bad. Kapag nagsama yung dalawa, kakaiba. Alam mo? Bloodshed and violence nourish me. Nalilito na. Ay, mapag... Our turret has been destroyed. Sabi niya, game na da ah. Matang kayo, ta siyang gada na. Guys, nag-shout out sila. Isay Aki Igde. Sakit. Nasaan? Si Isay Aki Igde. Kanyari, mandabak ng Aki. No. Your team destroyed a turret. Aki ka? Your team destroyed a turret. Don't ever say her name. Iyon. Name. Mamaha. Rafaela. Aki. Kabiya. Sayang. What the? Aki Sinda. At Only the strongest shall survive. An ally slain. Or death. Wiped out. An ally has been. ay! Tor lang malakas. Love naman and please. Sakay mo na kayo. Si Isay Aki. Go na kami. Punta na kami sa beach. Sumin Dito niya. kami sa aming spot. Ibababa na namin ito ang Si gamit. Isay Aki. Ako na nawakan po kami kay Kuya Rod. Kuya Rod, nasaan ka na? Kami kinakabahan. Baka mamaya makakakita nila. Out. Huwag please shout out ko kamo kung si Isay Aki. Your team destroyed a turret. Si My fury. Ay, dito na kami sa beach. There goes my heart. Sunda. Shout out ko Sunda. Hindi ko kapatay yan. Talagang nakapagpili. Hello! Don't ever say her name. Si Isay Aki. Shout out. Baba natin motor. Dito na kami banda. Name. Kung si Isay Aki. Ay, nagdalag. Putik. Si Isay. Show yourselves, Ay! you foolish. Na! Nababa na namin motor. Parang sa atin lang yung 1 minute. Nandun na kami. Ako. Tan taran, tararan, tan tan. Natakot si Bea. I am the only judge of myself. For the lost souls. Aki
pogi ako. Pero may YouTube, may channel. My once merciful heart is burning with fury. Ito type ko sila. Bloodshed and violence nourish me. Pangaran. Merong mga oras yan. Sige, sige kayo. Minsan, namin dyan ako sa Gary. Hi, Gary. Kamusta? Na! Medyo hindi na ako makapagsalita ng maayos. Medyo intense yung nararamdaman ko. Hindi na, okay na. Madunay doon sa sakyan natin. Ayos ka lang? Ayos lang. Pala si tatay. Tatay! Kamusta, tatay? Okay ka lang? Okay lang. Tatay! Diretso lang. Our inhibitor turret is under attack. The shadow in my heart is deeper than the abyss. Wait, funny video and playing bicol. Our turret has been destroyed. But that wouldn't be. Pangaran. Our inhibitor turret is under attack. Naka-post palan. Paano na-post? Ay, follow ka. Pakiulit ka. Nathaniel, funny video and Nakuha niya na. playing. Nakatutong pala siya kanina sa buhayan. Takot kasi siya eh. Ayan, dire-diretso na siya. Di ba kasi nakapagbutor to? Pero syempre gusto ko kasi mga hilig niya. Yung talagang pang-future. Yung talagang magiging malapit siya. Ano? Ikot! Namatay? Namatay? Ganon. Kuha mo na. So, ganun lang siya. Pag medyo kumibilis ka na, medyo nahirapan ka na. Para kami flash pag mabilis ka na ng konti pa. Bilis mo ng konti, pag gusto mo namin to, tingnan mo to. Kapag kami nandito siya sa kabila, kaya preno, hihinto na to, siya ka tumugod. Oh my gosh, i-upload